Yo, what's up mga buddy, and welcome na naman sa ating panibagong video. And today mga buddy, magta-topic na naman ako ng under 5K na mga laptop mga buddy. Dahil tapos na ako sa 4K mga buddy, dalawang video na yun mga buddy dahil hindi siya nag-recommend dahil may violation siya mga buddy. Yung violation niya mga buddy ay nagve-vape daw ako mga buddy or nagtatabako. So hindi to tabako, TikTok. This is not a tabako, TikTok ha. This is a mic. Yan, mic yan, kita nyo to. Ito ay mic TikTok. Kaya ipapakita ko na lang ganito mga buddy. Mic ang gamit ko mga buddy. TNW to siya ng mic mga buddy. And i-review ko to at maggagawa ko ng video para nito mga buddy. Para makabili yung mga gustong bumili ng murang-murang microphone pang vlog man or pang affiliate man. So itong topic ng mga buddy is mga under 5K na mga laptop mga buddy na goods for VA, online class, for student, gawa ng reports or thesis man or other activities na pang school siya mga buddy. Kaya let's go. So ang una ko i-discuss sa inyo mga buddy is itong Core i3 na may 6 Gen 8GB RAM, 256 na SSD storage, 15.6 inches, malaki na siya mga buddy. And goods na siya na mga buddy dahil naka 8GB RAM na siya at 256 SSD storage mga buddy. Malaking na to mga buddy. And goods for editing mga buddy, for schooling, Wi-Fi ready, built-in camera, goods lahat, ready to use laptop. At itong pangalawa naman mga buddy is itong Celeron na may 7 Gen 8GB na RAM, 128GB na SSD, 15.6 inches rin siya mga buddy. And goods na siya for student. Itong pangatlo naman mga buddy is Core i3 na may 6 Gen 8GB na RAM, 256 na SSD, 256 na mga buddy, and 13.3 inches na napakaliit nito mga buddy. Mas malaki pa yung laptop na ginagamit sa live nakin mga buddy. Gusto siya for student, mag-aantong dalhin mga buddy dahil slim type siya mga buddy na laptop. At number 4 mga buddy is Core i5 na may 4th gen at 8GB na RAM at 128GB na SSD. And goods talaga ito mga buddy for student kasi under 5K may Core i5 ka na processor mga buddy dahil goods siya pang games, pang BA, call center man mga buddy. Goods siya mga buddy for report para sa mga student mga buddy. And yun mga buddy, lahat ng mga laptop mga buddy, lahat yung mga buddy is under 5K. At sa battery niya mga buddy, 3 to 2 hours ang tagal niya mga buddy. Expect na mga buddy, ready to use laptop, built-in camera, Wi-Fi ready, MS Office installed na mga buddy, and ready to use na talaga siya mga buddy. And lahat yun mga buddy ay makikita nyo sa Yellow Basket. Kaya yun mga buddy, I hope you enjoy this vlog. Don't forget mag-follow, mag-like, at mag-share this video mga buddy. Hindi pa ngayon kayo magbibili is don't forget na mag-add to your favorite this video mga buddy. And I hope to see you again in the next video. Let's go!